Angkat ko na. Taas mo na dito. Akala mo kaya mo. Taas mo dito, sabi mo. Taas mo yung dito. Hindi ako, ikaw. Sige, gamitin ko yung 4 na camera. Pwede. De. Oh. De. Diyan ko dati. Diyan sa loob mo. Ito dati. Dali. Ito.
Ada yan po. Daddy, si Jason. Uy! Wala nang gawa sa ano? Ako eh. Kakita ko nga rin. Ha? Buyot lagi. Bakit? Ay, nakatay baga kami. Sino? Yung anak ng pinsan ko. Ano, paggabi nga, alas 3 lang nakauwi. Sampo na to. Wala may ibang gagawa nito. Ha? Wala may ibang gagawa. Oo. Alam mo, si Bim Bim. Yung vlog nga nung dalawa, parehas. Kaya, Karot. Bisinte. Ito yung camera na yan, dito rin yung isa. kaya nga din ang pagkausap. Oo. Ganun din, kung pumasok din ako, wala din naman. Diba? Kahapon, di na ako nakisawsaw. Ganun yung posisyon doon. Kasi wala na eh. Sa kanila nga, challenge sila eh. Kaya nga. Mag-buhos man. Walang din. Bato. Sa palay na. May uod. Ha? May uod. Oh, maghanap nga ako ng baboy ngayon. Basta tayo. Sila dito. Wala dito binibintang baboy. Siyan si... Wala pa rin yan. Wala. Nay! Tara! Ano balita? Dati sana, gwapo pa ng gad. Ay, ito naman guwapo. Ito lang guwapo. Narang. Nagkanap pa sa orig. Ha? Nagkanap ako sa orig. Ako kaya kami guraan. Ay, Igin ko, pinsan ko. Hari. Mga aliman. Pamangkin ni Padera sa guraan. Igin ni Kuwa, Alvin. Cameraman ko mga ngalay. Cameraman ko mga ngalay. Dating kumabagay na ano. Dating taman din. Saan nga ni Sira? Sige na eh. Kaya kami nato. Nagrada, nag-swimming dito sa loob. Kurang dia. Guli ya.
Ba't? Pinandar mo sa kuwa. Tubig. Tubig, oh. Walang malang. Yung ako muna sa ako kugibong. Ha? Graba pa pala. Naggraba pa yan. Para nga matibay. Sari kami sari. Ten. Tayo mo na. Ten ka? Ay, dumating tong rescue.
yun. Oo. Sige.
Kasya no. Amoy. Ano talaga? Asya. Dalawang sako yan. Kasya. So ano na, pwede nang tanggalin to. Pwede nang tanggalin ang harang. Buti na lang may tumulong na dalawang gwapo. May tumulong na dalawang gwapo. Dali na nabugos kit ay. May tumulong. Hindi ko nagrunggal na. Hindi ka magkarap pag ginawa ko mo tagong alis na. Hindi ko sa din ka dito to. Sila kang paglaro. Di pa naman naulan, relax ka lang dyan. Di pa rin natapos. Siyempre sa para na nagiging ko sa pinulo. Siguro. Kaya wala nga nakalahati. Naukuha ko naman kaya. Dali na ba? Madali ba dito? Ya, alam mo kung pupunin ko ito, nag-uubo. Dili, dili na. Dili ang tik mo. Hanggang sa bawi o blanting. Hanggang sa bawi o. Kasi mo naman. Sa may maglaba. Apod. Gusto mo ka na po. Sa kayo maglalaba. Ang mo naman ako sa angin. Ako na Bigirada ba? ako niya ako. Tutukalo ka nga niya ako. Ito na lang, may rescuer. Sabi ko murat natin sa barilo. Ito pa lang. Nag-swimming pala. Walang baong alak. Kaya di naburat.
yung baon. Paano ito? Sakto talaga. Mana mga kaputo. Alright. Amo ay. Lupit ano? Pag natanggal to, biglang lawak ano? Itong harang. Moy! Ano talaga? Magtinda ka na, Vilma. Pagkarami gatso. Ano ito'y tinda? Ano muna? May ukay. Ukay-ukay. Oo. Oo, na mag-away. Ukay. Ha? Pinasaan naman yung mga ganyan. Ano? Bakal na bang? Tapos na bang? Sinumpa ka.
Dito. Dito ba? Yan. Takting halo ah. Oh, dito, go! Oh! Ang tinukot ah. Inuran ko ka na dito, ito pinagbangako ko pa ron. Ano ka na ako? Inuran ko ka na Kaba ka sabi mo, kita pag si Sylvia. Mama, ya? Tigilan mo sa bato-bato tantan ah. Pag mga pangit, di na binibigyan. Ako daw, ikaw Tita Vilma. So yan na nga mga ka-alright, no. So natapos na mabuhusan. Pinapakapagan ng kandang aso. Uy, na aso na to. Bali papatungan pa ito ng binistay. Yan. Witi! Papatungan pa siya ng binistay para gumanda. Paka na ng dugi. Dugo ka, whitey. Napakapaka mo itong buhos. Ito pupunta. Pare. Maghanap ng asawa. Ayan mga ka-alright. So agad na yan pag tinanggal na itong harang. Okay, no? Ayan. So ayos. So ayan, hanggang dito lang po ating vlog mga ka-alright. Kaya muli maraming salamat po, no, sa patuloy suporta. At siyempre sa hindi pag skip po ng ads. Ayan. So bukas baka dito ulit ako gumawa. Ayan, mayroong dingdingan ko na yan. Tapos bilang ko ng palupo. Ayan mga ka-alright, no. Alright. Kaya muli maraming salamat. I love you all. Bye bye.